Posible umanong maglalabas na sa lalong madaling panahon ang International Criminal Court ng warrant of arrest laban sa mga co-perpetrator nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito'y kasunod na rin ng pagtukoy ng International Criminal Court sa iba pang kasama ng dating Pangulo. Nagpatupad ng manugong kampanya laban sa ilegal na droga, kapwa noong siya pang alkalde ng Davao City at noong naging Pangulo na siya ng Pilipinas. Kinabibilangan nito ni Senator Ronald Bato de la Rosa, Senator Christopher Lawrence Bongo, mga dating general na sina General Vicente Danao, Camilo Cascalan o Casculan, General Oscar Albayalde, dating National Bureau of Investigation Director Dante Giran, dating Philippine Drug Enforcement Agency Chief Isidro La Peña at dating Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Kasama na mga ito ang iba pang opisyal ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas at high-ranking government official. Ayon kay Assistant to Counsel Cristina Conte, kailangan ng hiwalay na aplikasyon para sa warrant ng mga pinangalanang individual. Hiwalay pa sa naunang aplikasyon para sa warrant of arrest ng dating Pangulo. Posibleng niyang sa lalong madaling panahon ay ilalabas na ang mga naturang warrant. Ngunit hindi rin malayong posibilidad na mayroon ng warrant laban sa ilan sa mga nabanggit na pangalan. Ang kailangan lamang hintayin anya ay ang mismong warrant of arrest na pirmado ng International Criminal Court Judge para maari nang maisilbi sa mga napangalanang individual. Batay sa nilalaman mga kabumbon ng document containing the charges na inilabas ng International Criminal Court ngayong araw, tinukoy si Duterte bilang indirect co-perpetrator sa ilalim ng Article 25, Section 3, Paragraph A ng Rome Statute para sa mga crimes against humanity tulad ng murder at attempted murder. Tinukoy dito ang mga pagpatay na naganap mula 2011 hanggang 2019, kabilang ng mga insidente sa Davao City na inuugnay sa Davao Death Squad at mga operasyon sa ilalim ng war on drugs sa panahong namumuno si Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas.